Ito sa mga maliliit na genset naman to sa controller na 6110. So kung mapapansin nyo, yung ibang mga nangaka-auto nagkakaroon din ng ganitong klaseng alarm. Example, pag naka-auto, wala nang tao sa site kasi nga expected natin, automatic na yung mga unit natin. Nagkakaroon ng ganitong alarm. Ayan o, fail to stop. So pagka nagkaroon ng ganyang alarm na fail to stop, hindi nyo na mapapa-under yung genset, o kaya once na mag-brown out, hindi na yan under. Wala na siya, hindi na yan under. Ayan, ang pwede natin gawin dito para mawala yung alarm na yan, same din dun sa malaki. Sa malaki, settings lang tayo, parameter set, password 318, then okay. Punta tayo sa crank disconnect, number 58 yata yun. Ayan, number 58. Napansin nyo, yung pang disconnect kasi ng cranking, speed, frequency, tsaka oil pressure, pang disconnect ng cranking, dahil nga may reading yung oil pressure, kumbaga nadidetect ng controller natin na umaandar yung engine, kaya nagkakaroon ng fail to stop, sabihin ng controller. So disregard na natin to kasi meron namang frequency tsaka yung RPM. Piliin na lang natin yung speed plus frequency. Ayan, tapos okay. Yan, napansin nyo na wala yung alarm. So, balik tayo dun sa pinaka-umpisa. Ayan, kahit na may konting reading siya dito, wala na yung alarm. Pwede mo na iset yan ng auto. Pagka nag-run out, under yan. Sample lang, manual natin. Let's start. Ayan. Patayin ko lang agad kasi uusok dito eh. So ayan, ganun lang yung mabilisang gawin nating paraan para sa mga nag-a-alarm ng fail to stop na may reading ng langis. Tapos ito naman yung sa mga malalaking generator na 9310 o kaya 9510 na pang synchro. Kung mapapansin nyo, sample naka-auto ito, may alarm din ito ng fail to stop. Ayan, fail to stop. Ang dahilan yan kaya nagkakaroon ng fail to stop kasi nga may reading pa rin yung oil pressure. Yan, lalo na pagka yung mga season na medyo taglamig, minsan nagkakaroon ng reading yung oil pressure. Ngayon, pwede na natin itong ma-disable para hindi na nakaka-apekto sa atin itong paulit-ulit na alarm na to. Ito sa parameter set, long press, enter, tapos configure, lagpasan yung unang first 2 digit, password 3 1 8. Ngayon diretso ko na dito sa engine. Ito, pansin mo tong disconnect condition. Disconnect condition, ang ilagay mo dyan yung yung alisin mo na tong oil pressure disconnect. Ang ilagay mo dyan speed plus frequency na lang. Yan, okay. Kung napansin nyo na wala yung alarm, tapos pwede na kayong mag-exit. Yan, kahit na may konting reading yung oil pressure, okay yan, mag-i-start pa rin yung genset dyan. Wala na yung alarm. Tapos hindi na babalik ng paulit-ulit yung fail to stop na yan. So yun yung pwede natin gawin solution sa mga ibang site na paulit-ulit na lumalabas yung fail to stop alarm.